Alusot na. Sadyano. Klapan na. Yeah. Sound lang, sound. Music na dyan. Ang tao dyan, paliwan. Lustahan natin na ano. Arana. Las-las yung ako doon. Itatamlo, malunod. Dagatangin sa gihapon. Ang kadayo number 27. Nagasunod ang number 28. Arana. Sa ikatatlo ng halikot. Nagasunod, nagatamlo. Ang kadayo number 28. Kaya kung mumisyon ako, nalukson ka, pan-pran. Kita yung kami dito. Maintain ka buka yung kuha na, ha? Maintain ka buka, lukson ka buka. Para na, ang first round 31, number ng kabayo nakatangula. Sunod ang number 26, kay number 2, nakasundanay. Niners number 15, ng kabayo nakatangula. First round. Hindi ka raya isang pati, doon anayros na kinabay. Touches number 22, number 29. Kasi ng gamay, oh. Kasi kamaran, no? Kapot dito. Saya maintain kaya kulang niya lawan. Yari na. Second round. Nakapangoda ang rider number 15. Kabayo number 31. Pula kabayo nakapangoda. Sinasendan ka number 36 na kabayo. Second number 12.